Pagpalang umaga ka scholar. Lakad-lakad muna tayo dito. Konti. Exercise tayo yan. Kasi ganda ng umaga. Napakatirik ng araw. Beautiful sunshine. Yan o. Yan. Nakikita nyo. Yan. Yan o. Wow. At saka mahamog. Yan o. Lakad tayo dito. Morning. Ano kayong baka yo? Ha? Hindi, dito lang. Yan. Puro mangga. Atis. Ay. Daniel. Kalakad na natin yung aso. Daniel. Yan po, boundary ng Kanan Sur at Kanan Norte. Yan. Oh. There. Yan o. Kanan Sur. Ito na tayo. Ito na tayo. Ginagawa na dito sa umaga. Nag-aano ng mga baka, pastol. Yan po, yan, mga baka. Yan. Mga aso natin, takbo na. Daming tayo dito. Yan. Yan, saluyot. Yan, dito pala makakuha ka ng mga gulay. Yan o, saluyot. At ito naman mga munggo. Oh. Yan. Tayong munggo. Ano? Mga munggo.
palay. Sili. Palay. Saluyot. Palay. Palay. Saluyot. Saluyot. Puno ng bayabas. Palay. Yan po ang ating morning view dito. Yan. Pinakamahagang estudyante nakita natin. Ang pasok po nila is 6:27 pa lang, pasok nila ay 7:30. Tayo ngayon ng sili para sa sisig natin. Ito nga dami. Ito pa. Yan, sobrang daming sili. Diba? Mahal nito ngayon. Abot na naman itong 700 ang kilo, kaya ito atin ito lang. Bangin lang. Kalabasa. Ito pa. No?